IFM News. IFM News. Public Service Advisory. Sa ating pong binabantayan na bagyo na maaaring maging super typhoon, si Bagyong Christine. Kahapon nagtaas po ng alpha alert ang OCD. Region 1 sa 35 na mga lugar po dito po sa ating pong kabilang po sa 35 lugar ang Pangasinan na tinaas po sa alpha alert. Pero ngayon balita ko po ito ay tinaas na po sa Charlie, ang pinakamataas po no na alert level po ng OCD. Makibalita muna po tayo, pero bago muna ang lahat, pabati muna po natin Sir Adrian Pagsulingan po, ang tagapagsalita ng OCD Region 1. Good morning sir, inyo pong pagbati sa ating mga tagapakinig, taga-subaybay po. I think yung, sir, Okay pa. So, yes, good morning po sa ating lahat po, lalong-lalo na po sa mga tagapakinig at taga-subaybay po natin sa IFM News Dagupan po. Good morning po sa ating lahat. Yes, sir. Sir Adrian, tama po ba? From Alpha, now we have the Charlie alert level po, or kasama po ba ditong region, Ilocos region na sa Charlie alert po na tinaas ng OCD? As of now, sir, ang Region 1 po, nakataas pa lang po. Ang Blue Alert status, gayon na din po yung Bravo, Emergency Preparedness and Response Protocol po. So, meaning po nung ating Bravo protocol po, naka-heighten po yung monitoring natin. May mga naka 24-hour monitoring na din po ang ating RDRRMC1 Emergency Operations Center po para mag-monitor ng any incident or any mga untoward incident po na maging effect po ni Bagyong Christine po dito sa Region 1. Apo, sa inyo po bang latest na datos po na nakukuha po sa mga agencies tulad ng Pag-asa at iba pong mga monitoring agencies po natin po, ano po bang magiging track ng bagyong si Christine, at tama po ba may posibilidad dito maging super typhoon? Yun po, base po dun sa inilabas po na track ng DOST Pag-asa po, may posibilidad nga po na maging severe or maging typhoon po si Bagyong Christine po. So inaasahan po natin yung posibilidad nga po ng mga epekto. Malakas po pagbuhos ng ulan or malakas po na hangin po dito sa atin pong region po. Okay. So, ang ano po dito, kung hindi magbabago yung track po nito, ang magiging exit point po itong ano po, no, western part ng ating pong Northern Luzon, sir. Yes, sir. Tama po. Base po dun sa inilabas po na track or bulletin po ni DOST Pag-asa, may yun nga po yung magiging track ni Bagyong Christine. So, may posibilidad na nasa western portion nga po ng Region 1 po yung magiging exit point ni Bagyong Christine. Ano po ang paghahanda ngayon ng Office of the Civil Defense at ganun din po yung pakikipag-ugnayan with other interagencies po natin po patungkol po dito sa paglapit ng bagyong si Christine sa Kalupaan? Yun sir, dun sa preparedness measures and preparations po ng RDRMC1 member agencies po. So kahapon po nag-conduct tayo ng pre-disaster risk assessment meeting po kasama ng ating mga member agencies na kung saan po dito natin tinukoy yung alert status, ganyan na din po yung nabanggit ko kanina na Bravo EPR protocol po. Dito din po natin na-check or nakita yung current weather situation, ganyan na din po yung mga preparedness measures ng ating mga member agencies. Sa preparedness measures ng ating mga member agencies po, handa po ang ating mga member agencies na mag-provide ng any form of augmentation po sa ating mga local government units po or ating mga kababayan na mangangailangan ng tulong sa pagpasok po or pag-enter or doon nga po sa pagdaan ni Bagyong Christine po sa atin dito sa Region 1. Apo. Sir, dito po sa sa paghahanda po natin kasi in some areas yung mga inulan po in Visayas and Mindanao yung mga nakaraang araw, one of their main problem itong tinatawag po natin na landslide. Dito po ba sa area po natin po sa Region 1, mayroon po ba ditong parang talagang tinitignan ng mga high risk area na prone sa mga landslide incident po? Dun sa mga landslide or flooding, even even the flooding areas po. Yes, sir.
sa mga susceptible na areas po na ito, base po dun sa meeting natin kahapon with our member agencies, inireport po ng Mines and Geosciences Bureau po ng DNR Region 1 po. May mga areas po sa buong Region 1 po actually na mga susceptible to flooding and landslide po. For the exact po na mga areas po, maaari po nating bisitahin yung Facebook page po ng DNR MGB Region 1 po para dun sa mga areas po kasi base po dun sa reporting kahapon na ginawa po natin. May mga barangays po sa may Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, and Pangasinan po na susceptible to flooding and even landslide po. Oo, lalo na yung mga malalapit po dito sa mga ano po no, daanan ng Agno River system for example, at yung seaboard natin na talagang babantayan din po dito. Yung pakikipag-ugnayan, kasama rin po ba dito yung Navy natin, Coast Guard natin, sir, para po sa pagbabantay kung sakaling lalala yung sitwasyon, weather ano po natin, situation, ay mabantayan po itong mga papalaot. Yes sir, ang atin pong mga military forces, specifically po ng NFNL, ang ating Navy, and then our Coast Guard po, we are in close coordination po with them sa mga, lalo-lalo na po sa pagbabantay po ng ating coastal areas po. Kasi once na may itinaas po tayo na gale warning, atin pong pinapayuhan ng ating mga kababayan, lalo-lalo na po yung mga mangingisda na wag po munang pumalaot para kasi may posibilidad po na mataas po na alon or at malakas po na hangin po sa ating mga coastal areas po. So, yun sir. Constant po yung coordination natin and pagpapaalala din po sa ating mga kababayan mangingisda, gaya na din po sa ating mga local government units po, na if ever man po na hindi makapaglayag ang ating mga mangingisda, kung sana ay makapag-provide din tayo ng assistance po sa ating mga mangingisda na hindi makakapaglayag para po at least yung kanilang pang-araw-araw na buhay ay at least masustain pa din po. We assume na kasama niyo rin po dito kahapon sa pulong po ang DSWD na isa rin po pwedeng maging abala po dito. Usapin po ng food and non-food packs items po na pwede nating ibahagi. Meron po ba tayong sapat na supply po dito kung sakaling kailanganin po? Sir, tama sir. Kasama po natin ang DSWD Field Office 1 po na siya din po ang lead po ng response cluster dito sa Region 1. Doon po sa kanilang reporting kahapon po, may enough naman po tayo ng mga food and non-food items po or mga relief items, and may mga prepositioning activities na din po tayo. Prepositioning activities na din po silang kinandak para mas mabilis po na ma-provide yung mga pangangailangan po ng ating mga kababayan po once may effect na po si Bagyong Christine dito sa Region 1. Yes po. Kamustahin ko rin po sir yung ating pong mga lagay ng mga evacuation centers sa iba't ibang bahagi po ng Ilocos region. Kamusta po? May mga nadagdag po ba na binalita po sa inyo na identified na pwede pong maging evacuation center po bukod sa mga eskwelahan na pwedeng i-convert po into evacuation center? As to the evacuation centers po, may mga identified naman na po tayong mga, especially regional evacuation centers po. Apo. Sa buong Region 1 po na handa naman po na maging mga evacuation sites po ng ating mga kababayan po once kailangan po nilang lumikas po, kasi we encourage our mga kababayan po na pag mag-conduct po ng preemptive evacuation or any evacuation efforts po ang ating mga local government units, sana po sila ay sumunod dahil po ito sa kanilang kaligtasan din po. Yan, exactly. At wag isa walang bahala itong mga early warnings po na ito. As early as now, Sir Adrian, siguro pwede tayong magbahagi ano ba ang mga pwedeng paghahanda na gagawin ng ating pong mga kababayan. We're hoping and praying na talagang sana hindi po ito dumaan po dito, pero kung nakikita po natin yung track po ng Pag-asa, malaki po ang tsansa po nito na dadaanan tayo kung hindi magbabago po ang direksyon. Sir Adrian. Sir, paalala na lang po natin sa ating mga kababayan na palagian po nating mag-monitor ng news
ng mga updates po, especially from our warning and surveillance agencies po. Dahil po kung alam natin or updated tayo sa mga impormasyon, lalo-lalo na kay Bagyong Christine po, alam natin kung ano yung magiging action natin. Next one po, ulitin ko lang po, kung magkakandak po ng preemptive evacuation or any evacuation efforts po ang ating mga local government units po, tayo po sana ay sumunod. And next one po, mag-prepare po sana tayo if kaya po natin na mag-prepare ng go bags po sa ating mga tahanan na naglalaman po ng mga pagkain na hindi madaling masira, flashlight, radyo, mga kandila, or mga mahahalagang dokumento or other things po na kailanganin natin if ever tayo po ay lumikas, and mag-ingat po tayong lahat. Apo. Sir Adrian, makikibalita po kami sa mga darating po na araw kasi expected po natin na Huwebes o Biyernes pwedeng maramdaman po itong si Bagyong Christina kung talagang tutumbukin niya itong path po na ito na mag-exit po ng western board ng ating bansa. Muli po maraming salamat Mr. Adrian Pagsulingan, ang tagapagsalita po ng OCD Region 1. Mabuhay po kayo, sir. Thank you po. Good morning po sa ating lahat.